Puso sa Tambucho. Maraming salamat sa paharang-harang, mga kaibigan. Maraming salamat kay Kanha. Maraming salamat. Ma'am Yam, maraming salamat ha. Maraming salamat Ma'am Jim Lee, aka Kulots Kanama. Maraming salamat. Labas para laro orang. Sige, maraming salamat Ma'am Kulots Kanama sa pabitsigan. Maraming salamat sa parang-harang. Labas para laro harang.
Harang ulit. Maraming salamat Ma'am Yam sa paharang-harang. Maraming salamat ha. Kailangan natin yung harang para maka-earn ng dollar. Kaso yung dollar kundi naman umaangat, ganun pa rin, dollar pa rin. Paano kaya yun? Oh, maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Christine Macarayo sa pagpasok. Kahit hindi ka maka-comment Ma'am, basta Ma'am diyan ka lang manonood, okay na. Maraming salamat. Haba ng harang, meron nga ako kayo na harang eh, ano? 3 oras. Ang harang ko sa ano, sa may pinanood ko kanina sa video ko. 3 oras yung harang, grabe. Search ka mo na opo ko kahit hirap dito. Sige, maraming salamat Ma'am Christine Macarayo ha. Maraming salamat sa mga kaibigan ko nag-support. Maraming salamat sa inyo. Mainit na ulit. Mainit pa? Mainit pa ba di? Mainit pa. Ay, salamat, natapos din. Maraming salamat Ma'am Yam sa parang-harang nyo. Maraming salamat. Maraming salamat kay Ma'am G Macarayo sa patusok-tusok Ma'am. Kahit busy po kayo eh, nandito pa rin kayo sa bisita ng Elis ko. Kahit walang kwenta, nandito pa rin kayo nakabisita. Maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat sa pagtusok at sa pagpaharang-harang nyo, mga kapatid. Harang ulit, wow, harang ulit, daming harang pa. Sana maka-earn na ng dollar. Hindi man si Wali. Hindi mo na nagdagdagan yung dollar ko. Ano ba yan? Maglaro ng harang ako isa city. Sige, maraming salamat Ma'am Yam Eronico. Dili na ako makatamsak kahit taas kayo. Harang, ano? Oh, maraming salamat Ma'am Christine Macarayo. Yung isa ko kanina ba nandun sa tablet ko. 3 oras yung harang, grabe. Hindi pa tapos yun. TikTok lang yun eh, tapos 3 oras yung harang. Saan na join button mo? Wala pa ako Ma'am join button, tinatamad na mga gawa-gawa. Wala akong join button. Wow, sabi mo. Hello sa Lawart. 5 minutes unang harang sa Pika City.
Kanang nga eh, 3 oras, grabe. Sana pumasok yun. Parang hindi pumapasok ma'am yung ano ko, yung piniplay ko sa iba kong cellphone, parang hindi pumapasok yung revenue. $1 pa rin yung revenue ko, halos 3 araw na wala ng update. Hindi nag-update si Lolo. Natamsak ko si Gandi. Maraming salamat, ma'am, sa secret nanonood sa video ko. Maraming salamat. Maraming salamat, ma'am Christine, sa pagpasok. Sa mga parang harang nyo, maraming salamat ha. Sir Markups, regards, sabi ni ma'am Christine Macarayo. Hey ma'am. Kumusta ma'am? Ganun ba yun, ma'am? Every 3 days papapasok yung ano? Kala ko, every 1 day, papasok yung revenue eh. Every 3 days, bago update ang revenue. Ah, ganun pala yon. Every 3 days pala. Ah, ayun, I know. Harang at tamsak dikit host. Oh, maraming salamat kay Gondina Ricaros. Maraming salamat sa pagpasok ha. Oh, ganun pala yun. Hindi pala everyday. Ay, kaya pala nagtataka ako eh. Hindi pa mapasok. Wala akong revenue eh. Every 3 days pala. Maraming salamat sa info, ma'am Yam ha. Sa akin, 3 days bago mag-update. Ah, ganun pala. Ah. Baka ngayon, malalaman ko na kung magkano na yung dollar. Dollar. Parang malaki. Nagdagan lang ng $1 yung $1 ko, dito dollar na ako. 100 pesos na yun. Kala ko talaga everyday. Hindi pala. Gawa ka dyan yung buton. Aron, paliparan na ko. Wow! Sa sunod, sige ma'am, gagawa ko para baka bukas kung di ako tama rin, mag-list na naman, paliparan mo ako mga $100 lang ah. Para mga sahod na agad, ma'am Yam. Gumamit ako ng VPN, ma'am Yam eh. Ewan ko kung epektibo tong VPN ko na to. Baka sisingilin naman ako nitong VPN ko na to. Yari ako nito pag umuwi ako. Yung Atlas VPN, ginamit ko hindi. Ewan ko lang kung ano to. Kung epektibo ito. Basta gawa ka ng join button. Oh, sige ma'am. Baka pag hindi ko tinamad, gagawa ko. Free lang. Oh, free nga yan ma'am eh. Yung Atlas. Hindi naman sign in eh. Yaman. Maraming na iba din. Yung ka-English. Yung Yung pagkalastas. VPN ba yan? Hindi naman VPN yan. Pag VPN gamit mo, tapos streamer gamitin mo next. PS aron pintuan sa taas. Ah, pintahan sa taas. Ah. Hindi pa ako marunong magamit ng StreamYard eh. Hindi pa talaga gamit yan. Simula sa pool. Hi Sir Markups, mega love shout out. Sabi ni Ma'am Yam, Aronico. Ay ma'am. Stop ka ma'am. Ayun. Gutom yung people. Mahaw. Gutom sa katulog ba? Naundag pa na eh. Wala ka pa rin bigas. Pambiling bigas ma'am eh. Tinapay na lang.
Maraming salamat sa 7 million na nakatutok sa bahay ni host. 7 million na. Support lang ako. Ilan sa'yo? Hmm. Mas labas ka ba, di ba? Para may harang ba, di ba? Hmm. Labas-labas ka ba? Tapos harang na naman. Eh, wala harang. Hindi nagharang na. Ano? Harang mo. Kaya na po doon. Over na po. Bakit wala ka kayo bigas dyan? Ubus na mami. Wala na tinda. Mambili. Hindi na kami makapasok sa mga mall. Maraming bigas dito, Lods. Agop-op na. Hindi na kasulod sa mall kaya dito lang tawakal na. Nahirapan kami pumasok ng mall kasi ano yung tawakal na ba yun? Ano ba yun? Black Cat, EMB. Maraming salamat sa pagpasok. Harangdan kay Dondina Ate Caros. Maraming salamat sa pagpasok ha. Naakay bisita o wala kakita. Saan? Yan nga si ano? Si ano? Ato? Black EMB? Activate na yung mga observer din. Para Hindi pa nga eh. tawakal na. Maraming salamat sa pagpasok ha. Kay Asa yung harang ko ba? DL. Oh, Black Cat EMB. Mga 20 ka minutos no? Saan? Kabayo. 20 seconds lang eh. Ha? Di yun. Segundo lang eh. Segundo lang. Okay lang, Lods. Wala bigas basta may tuyo. May tuyo na yung Kamusta utak. dyan, sir? Black Cat EMB. Eh, May tuyo na yung utak. yung utak ng tuyo. Yan, may moderator ka na. Magbaba ka ng bahay mo, sir. Das mo na ako balik. Sige, sige. Magbaba ka ng bahay mo, sir, para ano? Magmas ka. Basta mahuli. Dikitan ka ng ating mga kasama. Black Cat, EMB. Baba ka ng bahay mo dyan, sir. O premiere mo para madikitan ka natin mga kasama. Patamsak sa bago dyan. Ayan, kay Ma'am Ernico. Premiere mo ba? Premiere yan, ma'am, no? Ma'am yan, no? Eh? Ako may gana ikaw. 2 days pa pala yun, ma'am. Saka na ko magtamsak pag ano, malapit na, ha? Meron akong premiere na naman. Oh, ma'am. Sige, ma'am. Nakakita ko na. Sa ano pa man yan, Todis. Saka ko na. Tamsakan nyo mga kaibigan nyo kay Ma'am Yam. Meron ko na ano, premiere. Sa ano pa yan? Sa Todis pa. Para magtulungan tayo mga kaibigan. Ayan po si ano, nagawa ng bahay si ano, MB YouTube eh. Dikitan kita dito sa isa kong ano. Okay. Ayan po siya oh. Dikitan po natin mga kaibigan. So share oh, dikitan kita dito ha. Sa ano ko, sa akong account. Mamaya dikitan ko na sa main share. Hindi pa share. Ninja, ano lang to, wala tong ano ko eh, channel. Bukas ha. Mamaya nakikita kita sa ano ko, sa account ko na ano main account ko.
Oh, tapos ko na oh. I'm here again. 771 subscriber ka na. Baka 772 ka na. May magiging 772 ka na pag dikit ko. Dan Mamyam, sabi ni Black. Ito? DL4. Hindi ko mahirapan ako basahin ito. Diba makabahay mo mga 1 or 2 minutes para full pack ang dikit. Kulots Kanama, I am here again. Nagtapos din harang. Maraming salamat kay Kulots Kanama. Huwag yung second lang sir. Tambay host, maraming salamat Kulots kaya ganun po ba? O sir, dapat mga 1 minutes tapos dapat 1 minutes or 2 minutes. Yan, maganda yan. Maganda dikitan yan pag 1 minutes tapos 2 minutes. Dahil sa'yo sir, ayaw ko ibigay lahat dito. Baka malagas lang. Baba ka ng 1 minute na video sir. Yan. Yung mga 1 minute sir na video hanggang 2 minutes. Wag yung mas haba naman ka para madali kang madikitan ba. Wag naman yung seconds lang. Kasi malakas lang pag ano seconds lang Dapat mga 1 minute tapos 1 minute. Na-required na 1 minutes na ang sinid niya yun 1 minutes na. Dati kasi seconds lang mabilisan pagdikit ngayon 1 minute lagpas. Maraming salamat sa mga kaibigan kong pa-video dyan. Very appreciated yung pa-video niyo sa akin. Ayan po, nagbaba ulit si i-share. Dikitan po natin siya mga kaibigan para yung ito po ulit. Dikitan ulit kay Boss Ricky. Yam, grabe harang ang taas, hindi pa natapos, isa po City. Maraming salamat Ma'am Yam. Mabawi ako Ma'am Yam kasi nung mga nakaraan walang harang maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo niyan sa mga kaibigan ko. Kay Ma'am Junli Abiharon, maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo. Kay Ma'am Christine dyan, maraming salamat. Kay sino pa yun? Ma'am Robbie. Maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo dyan. Ma'am Yam, maraming salamat sa pabidyo. Ayan sir, bibigyan ka ni Ma'am Yam ng maraming saging. Black Cat AMB. Daron ako. Maraming salamat Ma'am Junli sa mga pabidyo-bidyo dyan Sa mga sikretong pabidyo-bidyo, maraming salamat. Kay Sir Black Cat AMB. Maraming salamat sa pagbisita mo sa bahay ko, sir. Ayan, nadidikitan ka ni Ma'am Yam na maraming saging. Dalaw ka din sa ilis ko, sir. Black Cat, meron ako paangat. Dagdagan ko yung banana mo doon. Sir, si Ma'am Yam, marami yung banana, sir. Maraming banana yan si Ma'am Yam, ironiko. Pag mag-ilis sir, puntahan mo para, mayroon sa asawa, sir. Marami ring saging yon, mga legit banana niya. Makakuha ka siguro mga 40 o 50 sa kanilang dalawa. Punta mo yan sila sir, mag-ilis ka. Dikita mo yan si Ma'am Yam ng maayos para pag mag live stream si Ma'am Yam, mo siya, makita mo. Sana mag-update nga mamaya si Lolo para makita ko naman yung pinaghirapan kong dollar. Ganun pala yun Ma'am Yam. Akala ko one day mag-update. Every 3 days pala. Playing now, isa sa CP sa'yo Sir Black Cat. Ayun sir, playing ko daw. Sabi ni Ma'am Yam. Didikitan ko ng isa dyan.
Hindi kita na kay Boss Ricky ko. At 773 ka na, sir. Dagdagan ko ng isa para 774 ka. La Milagrosa Apartil. Saan man na to? Saan lugar to, sir, tong La Milagrosa Apartil na to? Yo, Madam Yam, puntahan po kita Dan Tamsak at Chat reminder po. Yan. Every days kasi revenue ko. Yung ganoon din siguro, Ma'am Yam. Wala eh. Kahit nag-iba, hindi mo na nag-iba. $1 pa rin. Sige, gawa ka na premiere para makadami ka ng kita. Oh, mayroon akong may gagawin ng premiere eh. Oh, nanang ko pa yung interview ko sa sa Bangladesh na kaibigan. Pwede naman siguro yung premiere yun. Kahit ano lang naman, di ba? Pwede premiere. Saan si Sis Jinley Christian? Pabidyo-bidyo lang yung sila, mga busy kasi yan eh. Si Ma'am Christine nandiyan kanina, pumasok. Ano lang yung pabidyo-bidyo lang. Busy lang si Ma'am Jindy. May bisita yata. O basta more than 8 minutes, gawin ng harang. Oh, ganun pala yun. Kaso ano lang yun, ma'am, mga 3 minutes. Okay na yun muna, pang simula lang muna. Para malaman natin kung paano, kung subok lang ba sa premiere ba, kung ayos, kung hindi. yung mga number nagbibilang, ma'am, sila na nagbabahalain, ma'am, noon, di ba? Basta mag-upload ka ng video. Hindi pa ako tapos kay Black Cat MB, hindi pa. Pin Muhos, bahay ni Sir Black Cat. Hindi ko alam mag-pin, ma'am, hindi pa ako nag-aral lang mag-pin eh. At saka hindi man, isa lang kasi gamit ko din sa cellphone. Yung may account ko lang kasi, yun ang ginagamit ko pang video din. Jin Vlog, Harang Host. Maraming salamat sa pagpasok kay Jin Vlog. Hi po. Jin Vlog. Maraming salamat sa pagpasok ka, Jin Vlog. May jacket ka na, Jin Vlog. Mangdikit ka na dyan. Busy host, tambay lang. Maraming salamat sa pagtambay, Jin Vlog. Tapos mo message niya, tapos meron nakalagay na pin message, touch mo. Ganun ba yun, be? Touch mo message. Ayaw . Wala man nakalagay, ma'am, pin message. Touch mo message niya, tapos meron nakalagay na pin message. Wala man nakalagay na pin message ito, ma'am. Spot user, hide on channel, remove moderator. Wala naman, ma'am, nakalagay sa akin. Wala nakalagay na pin message, ma'am eh. Dan Tamsak Dikit Host, maraming salamat. Sis Jen Lee, Miguel of shout out, sabi ni Ma'am Yam. Yan, Ma'am Jen Lee, Miguel of shout out, sabi ni Ma'am Yam. Wala, ma'am, wala akong account dito sa isa kong CP, ma'am. Hindi ko naglagay ng isang account sa CP ko.
Isa lang kasi yung ano sir, gamit ko sir, isang CP lang. Isang account lang yung gamit ko, hindi ko nilagyan ang mga ano account yung ano ko para ma-play ko rin, para maganda mag-play ba sarili ko. Abit Flores Tamsak host. Ano siya, nakadikit na yung isa ko sa'yo? Yung Boss Ricky. Bahala ka dyan, Dan Sir Black Cat. Sabi ni, bahala ka dyan. Yan po ay si Ma'am Yam, meron ko din yan. Bahala ka dyan, sir. Ginikit na sa'yo. Tamsak host, BG lang, sabi ni Abit Flores. Yami Yam, harang again. Maraming salamat sa parang harang, Ma'am Yam. Walang harang labas ako para may harang host. Salamat, Abit Flores, sa pagpasok. Parang ulit sir, maraming salamat Ma'am Yam. Playing now again Sir Black Cat sa'yo, sabi ni Ma'am Yam meron ko. Ma'am Yam si Ma'am na ano saging legit. Parang uli. Then again Sir Black Cat, sabi ni Ma'am Yam, Ironico. Salamat po Madam Yam. Nakailang ko na ba sir? Nakarami ka na yata. Archie Vlog, harang pa more. Maraming salamat sa pagpasok Archie Vlog sa parang harang dyan. Archie Vlog. Archie Vlog. Maraming salamat sa pagparang harang. Ganun na, nakalating oras na pala ako. Kilala mo pala itong hari ba? Pag sa Pinas ang butan mo ba di? Pilipino mo dang advertise. Ganun din yan. Kung ito kasi bumagtanaw, Bisaya ko. Siguro. Ha? Yam din to Sir Ricky. Maraming salamat sa iyo Ma'am Yam. Sa iyo pala yun Ma'am Yam. Maraming salamat Ma'am Yam. Anim na guhit load. Salamat po ng marami sa pagguhit ng bahay ko, Madam Yam. Nakadalawa ka sa akin eh. Dalawa na bigay ko sa iyo. Ang account niya, bisa ko sa account mo gawin. Kaya mo English ito nga, English ito. Hindi man tayo sabot. Ano to eh? Sa Amerika to nagano eh, sa Los Angeles. So, kaya mo connected siya sa New York pala, New York.
Ewan ko baka singilin ako nito. Pili. Namatay, yung iba namatay. Yung ito. Ito hindi. No? Hmm. Kaya ko ako, download na ng VPN. Naiya pa ba yung VPN? Ha? Kanina ako kong cellphone, naiya pa yung VPN. Daming India pala si Madam Yam. Gawin ko yan 780 sir. O yan oh. 780. Wow. Malapit na, malapit na. Pupunti kasi ako sa work sir. Kung nasa bahay ako, mas madami sa computer ko. Ayan, sana. Pag machimpuan mo yan sir, si Ma'am Yam nag ano, sa bahay niya mag-diop niya tapos mag-LS. Yan. Tapos yung asawa niya nandun din. Marami yan sila sir ano. Mga legit na ano na banana sir. Black cat. Bisaya ka rin ba sir? Black cat, TMB? Ano ba rin? Yung tablet oras. Oh, nandun pa nga, hindi ko nga din. 3 oras. Oras, grabe sabi ko, 3 oras. Siguro mga nandang oras sa isang oras na naman. Oh Lods, Bisaya gamay. Bisaya sir, kaso Ilonggo salita ko. Taga Capiz ko. Yan si Ma'am yan, Bisaya yan, taga Bohol. Itong kasama ko, taga Cebu. Cebu boy. Taga Cebu ito, si Boss Mark Caps. Jinlia Biaron, hayos, morning. Maraming salamat Ma'am Jinlia sa pagpasok Ma'am Jinlia, kahit busy po kayo. Maraming salamat. Inanap ka ni Ma'am Yam Eronico. Dito si Ma'am Yam oh. Standby lang ako kasi busy kayo. Maraming salamat Ma'am Jinlia sa pagtambay-tambay mo dyan. Maraming salamat sa patamsak-tamsak. Hi Yam, sabi ni Ma'am Jinlia Biaron. Maraming salamat sa patambay-tambay sa 8 million na nakatambay. Maraming salamat. Basta ano eh, ako dahil lang yung harang layo. Kamukha lang. pwede ko lagyan ng body, tagtarin, pwede ko lagyan yan eh. Ha? Pwede ko lagyan ng harang yan. No? Mega love shout out sis Jinli Abiharon. Busy ka ayo, busy lang, sorry I'm late. Maraming salamat Ma'am Jinli sa pagpasok. Kahit busy po kayo, dito po kayo nakapasok sa bahay ko. Sige Sir Blackcat, abangan mo premiere ko para usasad ka malibat dito. Easy mood si Siam, Friday ngayon, dami trabaho. Dapat pag Friday ma'am, dapat ano eh, tiyop mo eh. Puro rang daro-daro. Tawa English oh. Test. Sana pumasok to sa revenue para ma-itagan. 780 ka na sir Black Cat. Ayan, 780 ka na sir. Oh, kanina ano lang yan? 7 ano ba yan? 771 ba yan? Oo, kanina. Daghan na taan ni nangalibat Madam Yam. Saan ka ba sir sa Black Cat sa Bisaya sir? Sa may east. East, North, West, South? Sa east. Ano ko eh? Western ako eh, Western Visayas. Ikaw ba di East? Sa B. Ano ka ba di? Sa B. Visayas? Western Visayas. Gusto nga. Ano yun? Eastern? Gusto nga. Di ba, Leyte, inyo, Negros, kami, namisto nga ninyo. Sakop kami ng West eh. Nami sa kanang North kayo? in sa tunga sa kumpas ba? Neutral oh. Neutral. Okay, namis to nga kay ang namami south, to north niya. Sambuanga. Sila Ma'am Christine Mangkarayo, Sambuanga din yun ah. Hindi, Butuan. Butuan. Si Butuan Ma'am to. Christine Mangkarayo. Christine, Butuan.
Batuan pala yan. Pero parang Bisaya rin naman yan. Ah, Bisaya. Sa Zamboanga, may Sago, may Chibacano. Wala, tumawag asawa ko. Tayo. Yun lang. Kasabi, pinatuto ba? Hello. Hindi ka sabi. Saan ka? Diyan ka mo? Sandali lang ah. Usaha. Abi ko na dayong ka mo. Wag ka dayon? Wag ka nang sulod? Yan ang hirang kat bulong. Nangiram kahit bulong? Ano sila kahit bulong ay? Vegetarians. Oh, bibi. Ay, ang bata nga gamay. Cellphone lang ah. Ha? Bata nga gamay. Ano ginahimang mo da? Ha? Bata nga gamay? Kau na ka mo? Ha? Ah, sige, babay mo na. Sige, matawagan naman ulit. Love you. Bye-bye. Tawag si Commander, mga kaibigan. Sinsa na mga kaibigan na, tumawag si Commander. Alam mo naman di natin sagutin eh. Commander yun. Salamat po ng marami sa mga ninja mo, Madam Yam. Why sa pa yan, Sir Black at aninipot man jud, Madam Yam. Kana si Sis Jill natanaw kung ako mag-premiere, mag-DJ lang sana kay magsakit daw iya ulo. Gahapon premiere, sayang wala ka eh. Maraming salamat sa mga kaibigan ko dyan ng pabidya-bidya. Very appreciate ko yung pabidya-bidya. Ma'am J Macarayo in the house. Maraming salamat Ma'am J Macarayo sa bidya-bidya mo dyan, Ma'am J. Kahit busy kayo, may time pa rin kayo magbabidya-bidya dyan. Maraming salamat talaga. Bombahan pa imo nga gipangita si Sir Blackcat adto sa premiere ko. Sir Blackcat. Ayan ma'am, si Sir Blackcat ma'am taga Zamboanga. Harang is live. Maraming salamat talaga Ma'am Christine Macarayo sa parang harang ma.
Mag-ilis ka rin mamaya, Ma'am Christine. Tagal mo na hindi naka-update ng ano mo ah. Kung saan ka nag-monetize, doon nga pa tinatamad. Parang tayo kikita ng dolyares niyan. Balik na work. Nagpaharang lang ko. Maraming salamat, Ma'am Christine. Sana matsimpuhan mo yung harang na 3 oras ko. Ma'am Christine, mag-LS ka unya, Mama. Para mag-ano yung ano mo, yung ano mo ba, yung pula-pula na yung analytics mo, nakita ko. Sa'yo, Ma'am Yam, hindi pumula, Ma'am Yam, yung analytics mo. Sa akin, isa po pula eh. Palapit na. Tadi. Oo, naka 47 minutes na ako. Pula sad, Sir Ricky. Eh, lagi ka naman nag-update, Mama. Napula pa. Ba't ganun pumapula? Lagi ka naman nag-update, Ma'am Yam. What is this lang mga wala? Sa akin, isa pa lang yung pula eh. Madagdagan, pag hindi ako mag-ilis siguro, madagdagan siguro yan. Kare, English lang kaya ba eh? English ang katalas na sa'yo. Amazon mo kuhan ba? Mobile ko. Nakakutulog ko. Diyos, og watch time ang pula. Siya na pala mamaya yata, si Ma'am Wing yata may ano mamaya. Ma'am Wing, may premiere mamaya. Puntaan natin siya mga guys ha, si Ma'am Miss Wing. May premiere mamaya. Alas 2:30 yata yung premiere ni Ma'am Wing. Punta natin sa mga kaibigan mamaya, si Ma'am Wing. Ano na lang ako mga kaibigan, 9 minutes. Wala pa ako katamsak, kundi magtamsak ko sa shop. 9 minutes na lang ako mga kaibigan. Pahinga na naman tayo.
Ilis lang ko, ma'am. Sandali lang naman ako mag-ilis. Hindi naman ako matagal mag-ilis. Tinatamad ako. Igib ko. Pang-update lang ko ba? Update lang. Malakas yung dagat, di na makita. Oo, ano eh. Hindi mo kaya dalawa. Kaya nang maga pa ko eh. Dami ka pala na. Sa akin, dalawa. Iwan mo lang yung galon sa baba. Sis Christine, mag-ilis ako ng StreamYard. Pakyatin mo. Doon sa Bisaya. Bisan kami mag-host. O sige ma'am Christine, makarayo. Mag-ano ka? Mag-ilis ka ngayon. O kami mag-host ni Ma'am Yam Ironico. Mag-host kami. Ma'am Christine, makarayo. Kung nakikinig ka man. Mag-ilis ka o niya. StreamYard. Giluya di ka ba rin? Kaya kami ni Ma'am Yam mag-host. Ano ba de? Udah rin, duwa ka itong giluya din padagan ba? Tatlo yan, tatlong beses yan. Huwag na usap naman. Mayroon pa sa kabila. Mag-street ba eh? Mag sis kay Aron na ay update ni mo ha. Ayun. Ma'am Christine, nananawagan po kami. Kung nakikinig ka dyan, Ma'am Christine Macarayo. Happy Valentine's, Ma'am Christine! Happy Valentine's daw, sabi ni Sir Marcaps. Maayo pa yung Valentine's, mapula. May pang Valentine's, happy! Kita niyo, buol! Mag-update ka o niya. Ay, mag-ilis ka Ma'am Christine ha, para kami mag-host ni Ma'am Yam. May pang Valentine's, happy pa. Palitan kaya natin yung heart ng Valentine's ng dilaw. Para Mura kang libir ko, na... ano kaya mangyayari? Pakino? Dilawan heart. Huwag yapon. Ma'am Jinlia Biharon, kung gusto mo mag-ilis, sige, mag-ilis ka Ma'am Jinlia Biharon. Kami naman ni Ma'am Yam mag-host StreamYard gamita. Kahit sino sa inyo ni Ma'am Christine Macarayo mag-ilis ngayon, kami ni Ma'am Yam mag-host. Okay yun, dilaw. Ma'am Christine Macarayo. Saan ka na ma'am? Kung nakikinig ka man, mag-ilis ka o niya. Taod-taod. Anong taod-taod ba di? Anong taod-taod ngayon? Iya, totoo niya. Mamaya. Mag-ilis ka. Taod-taod. Mamaya. Kaya kami ni Ma'am Yam mag-host. Mag-StreamYard lang kamo para sige ma'am. Kayo mag-ilis ni Ma'am Yam, wala kaming ginagawa ngayon eh. Sana walang trabaho. Sana wala kaming punta mamaya para kami mag-host. Hosting. Wala hindi daw niya. Hindi yun. Nalaw na nga ulit ko. Ay, na lang ako. 6 minutes na lang ako, Ma'am Yam, ha, mga kaibigan. At ako'y magpaalam. Weekend kasi, sir. Bisin og ma-off na ko. Oh. Sige, Ma'am Yam. Bukas ka rin mag-ilis eh. Kami, Ma'am Yam, walang diop-diop. Ato na ako sa balay mag-ilis. Oh, sige, Ma'am Yam. Kami nga, Ma'am Yam, walang diop-diop eh. Buti pa ikaw may diop. Kami wala agad. Tawa ka, Ma'am Yam. Tawa si Ma'am Yam sa walay diop-diop.
Dito, dudong ka rin. Yung. Toto. Yung? Idudong ka na si Toto ba? Amigo kayo. Sige, sungag ba? Ingit na dalawa na eh. Ingit na si Dudong eh. Wala, kaya, di ka dodong, duwa lagi na problema lang niya, kaya mukagat man siya fake ni dodong. Sungag, siya. Sir Ricky, paspasan na to kay Sis Jinly na WH. Oh ma'am, kay Ma'am Jinly, tatlong tinoto kong cellphone kahapon. Saka kanina. Ewan ko kung mga ilan na yun ang dagdag sa kanya. Hindi naman siguro lamang dagdag yung tinoto ko sa kanya eh. Pinaspasan ko ma'am, yam. Kahapon sa kagabi. Tutulo ka cellphone na ako gift sa iya ha. Siguro may ewan ko kung nakailan yung dagdag si Ma'am Jinly. Ba mamaya malaman natin mamaya. I-chat ko siya kanila na dagdag sa kanya. Nag-pleasant ko niya. Oh ma'am. Ha? Natira mag-quiz, ang speaker ba? Butang ko na sa speaker? Saan pikas? Sa kabila ba? Nahirapan na doon. Mahirap doon. Hindi ka makashoot sa kabila? Dito wala. Ang banda. Pero dati doon naman ako nakashoot lagi ah. Doon sa kabila, doon. Dito ako dati nakashoot eh. Dito ko lang makashoot doon. Wala kang shoot. Tatlo shoot ko dito. Doon, mga apat mo rin. Pera doon, wala shoot. Ilan na ba double niya usap tayo sa GC? Oh, sige. Inano ko siya ma'am eh. Binalik ko sa aprobahan mo mamaya ma. Yung pagbalik ko sa kanya sa GC, aprobahan mo. Kasi nag-leave siya. Nag-leave ay binalik ko sa ulit, kailangan ng aprobahan mo para mabalik siya. Para tayo mag-usap. Nakaroon ako sa kanya. Dugay na siguro mga limang kadlaw na. Mga 5 o 4. Aprobahan mo. Nandun na siya. Binalik ko sa kahapon ba? Aprobahan mo. Mag-usap na lang tayo doon. Busy daw sa kayo kaya hindi siya makasupport eh, kaya ganyan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko Ma'am Yam, 1 minuto na lang at ako'y mag-end na rin. Sa mga kaibigan ko dyan na pa-BG-BG, kay Ma'am Christine, Ma'am Jinly, kay Ma'am Yam Enrico, maraming salamat. Yung pumasok kanina kay Sir Black Cat, maraming salamat ha. Black Cat ba yun? Black Cat EMB, maraming salamat. Kay Boss Markups, maraming salamat. Yun lang. Sa nanonood pa dyan na hindi ko kilala, maraming salamat ha. Sa mga kaibigan ko dito, maraming salamat. Sa inyo mga kaibigan, hindi niyo ako pinabayaan kahit na busy kayo. Nandyan pa rin kayo nakasupport sa aking ilis. Maraming salamat sa inyo. Kay Ma'am Jinly, maraming salamat. Ma'am, sa mga alagad mo pinasok. Kay Ma'am Yam, sa mga alagad niyo, maraming salamat. Ma'am Christine, sa mga patamsak-tamsak niya, maraming salamat ha. Sa supportan yung totoo, maraming salamat. Kayo magpaalam na mga kaibigan. God bless po sa atin lahat. Ingat po tayo sa ating trabaho. Maraming salamat po. Bye-bye. Wala ba din?